Guys, alam nyo, sa totoo lang, pumunta pa siya ng bubong para lang makausap tayo dahil sa maayos na signal. Kaya naman, let's do this, Mike. Hi, Mike! Hello po, this is Lala. Ayan, hi Mike, good evening sa iyo. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal. Anong may paglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Ganito po yan, JJ Lala. Mm, Meron kasi akong girlfriend. mm, Tapos, yung una, mabuti naman ang pakikitungo niya sa akin. mm, Tapos, yung nagtagal na kami, sabi niya, kumbaga, hahawak ako ng kamay ko sa kanya. Hawak ako ng kamay niya. Ayaw niya pahawakin ako. mm. Sabi niya daw, na ano daw siya, kumbaga, ayaw daw ng magulang niya. Okay. Gusto daw ng magulang niya, bago daw mahawakan ng kamay niya, yung makapagtapos na siya ng pag-aaral niya. Mm, Sabi niya, na after ng almost siguro mga 5 months, DJ Lala, mm. nakita ko na lang siya may kasamang lalaki. Okay. Tapos, sinabi ko sa kanya, Mm, pero hindi ko siya pinuntahan sa lalaki, hindi ko siya pinuntahan. Sinabi ko sa kanya, yung nakipagkita siya ulit sa akin. Sabi ko sa kanya, akala ko ba, hindi mo papahawakin ang kamay mo sa lalaki? Kahit nga ako, malaki ang respeto ko sa'yo, sinunod ko ang sabi mo na ayaw mo pahawakan ng kamay mo. Tapos yun pala, meron kang ibang lalaki, sabi ko sa kanya. mm. Tapos, umiyak sa DJ Lala. Sabi niya, hindi niya daw yung pinsan niya. Hello? Hello? Ano yon? Sabi niya po, hello po? Hello? Ano yung sinabi mo, love? Medyo chumachapi lang noonte. Sabi niya po, hindi niya daw your boyfriend, Mm. niya daw, pinsan niya. Sabi ko, meron bang pinsan na holding hands pa kayo? Mm. Samantalang sabi mo sa akin, sabi ng tatay mo, ayaw pahawakan ng tatay mo, magulang mo ang kamay mo hanggat hindi ka nakakapagtapos ng pag-aaral. Mm. Yun po ang inaano ko po, DJ Lala. Sa tuwing nag-aaway kami, umiiyak siya sa akin. Ang sabi niya, ang pinag-aaway namin kasi, DJ Lala, yung mga, kumbaga, malaki ang respeto ko sa kanya, bakit sa ibang lalaki, binababa na yung sarili niya? Kumbaga, yun na ba yung katulad ng paghawak ng kamay? Ako, hindi ako makahawak ng kamay niya, pero pag ibang lalaki, makahawak ng kamay niya. Mm. Tinanong mo ba siya kung ano na kayo? Kasi nga nakita mo na hindi naman sila mukhang magpinsan. Kayo pa rin ba hanggang ngayon? Na sa ngayon po, DJ Lala, hiniwalayan ko na siya. Okay. Good, good. Kasi kumbaga, paulit-ulit niya nang ginawa sa akin. Hindi lang sa lalaki yun, kundi iba't ibang lalaki. Okay. Tapos, yung dumaan ng 1 week na siguro, tumawag siya sa akin. Mm. Gusto niya daw makipagbalikan sa akin. Sabi ko sa kanya, DJ Lala, kapag sinuka ko na, ayaw ko na kainin ulit kasi suka ko na yun. Mm. Sabi ko sa kanya. Pero ang iyan, maghihingi lang sana ako ng advice sa'yo, DJ Lala, Mm. kung tama bang ginawa ko o mali. Roger, ganito no? Ang dami kasing ganyang klaseng tao whenever they make a decision, every time na gumagawa sila ng desisyon, pagkatapos ng desisyon nila, tinatanong nila yung ibang tao kung tama ba o mali yung naging desisyon niya. Ngayon, tatanungin kita, nung moment na hiniwalayan mo yung babaeng samot-sari ang lalaki, anong naramdaman mo? Ang naramdaman mo ba nakahinga ka o ang naramdaman mo nang hinayang ka? Yung una po kasi, DJ Lala,
nasaktan ako kasi mahal ko siya. Mm. Kasi nga, sa pagmamahal ko sa kanya, nirerespeto ko siya bilang babae. Kahit hawak ng kamay, hindi ko siya hinawakan. Nga. So, kaya nga tinatanong kita, nung moment na nag-decide ka na, Mike, na makipaghiwalay sa kanya, alin doon ang nangibabaw ng pakiramdam sa'yo? Yung nakahinga ka o nang hinayang ka na pinakawalan mo siya? Alin doon? Nagkahinga ko pero parang nanghihinayang bago kasi mahal ko talaga siya. Mm. Unahin natin yung nakahinga ka. Ganito. May kasi ganito. Kapag gumagawa ka kasi ng desisyon, hindi ka gumagawa ng desisyon dahil yun yung hindi lang dahil yun yung makakapagpasaya sa'yo or yun yung makakapagpasama ng loob ng taong kinaayawan mo, kinaiinisan mo, pero dahil yun yung alam mong tama. Opo. Sa mga moment ng buhay mo na ginawa mo yung desisyon na yun, tanggap mo sa sarili mo na ito yung tamang gawin. Na in order para maturuan mo ng leksyon yung taong yon na hindi maganda yung ginagawa niyang pinaglalaruan niya ang samot-saring lalaki at pinagsasabay-sabay niya kahit na merong isa na sumiseryoso at rumirespeto sa kanya. Kung yun yung way mo para ipakita sa kanya na ito ang tamang gawain. At dahil ayoko ng ganyan at dahil nirespeto kita, nirespeto ko yung kagustuhan ng mga magulang mo na sabi mo yun ang gusto nila, ibinigay ko sa iyo kung ano hinihingi mo. Pero dahil hindi mo ako nirespeto in return, ito lang dapat yung para sa iyo. Kaya mo ginawa yung desisyon na yon. Ibig kong sabihin, Maika, sa mga puntong yon, sa mga oras na yon, alam mo na yun yung tamang gawin. Hindi man to ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan, ikalulungkot mo man to, makakasakit man to sa iyo at sa kanya, ito yung tamang gawin. So alam naman natin na kapag gumagawa tayo ng desisyon, 'di ba? Ang laging bantayan natin ay kung tama o mali. At sa moment na 'yon, alam mo na Mike, na tama yung ginawa mo. Dapat yung ginawa mo. Ngayon, humingi siya ng ikalawang pagkakataon. Humingi siya ng pagkakataon sa iyo. Lumapit sa iyo, Mike, patawarin mo ko. Hindi ko nagagawin 'yon. Nagkamali ako sa ginawa ko sa iyo. Hindi ko na uulitin 'yon. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Ang sabi ni Mike, ayoko na. Kapag may isinuka ako, hindi ko na binabalik kasi sinuka ko na. Yun ay prinsipyo mo. Yun ay paninindigan mo. Hindi mo lang naman to ginawa itong mga basehan na to dahil trip mo lang eh. Dahil nagpapakalalaki ka lang eh. Ginawa mo tong prinsipyo na to at paninindigan na to, bantayan ng pagkatao mo. Kasi ganun kang klaseng tao. Kasi alam mo din sa sarili mo na once nagkamali ka, i-own mo yung kasalanan mo at alam mo kung kakailanganin mo ng dumistansya. 'Di ba ganun ka din, Mike? Kaya ganun din yung prinsipyo mo sa buhay? Opo. So ibig Pero sabihin, wait lang, Pero Mike. po, Digila, Sige. Ano yun? Ano yung pero? pero po, Digilala, kumbaga, minahal ko siya kasi kaya ko siya minahal para mahalin ko siya, hindi ko siya para saktan. Kumbaga, nasasaktan din ako pag nasasaktan siya. Pero pag naiisip ko ang ginagawa niyang kalukuhan sa akin, parang naano ba ako? Kahit sabihin niya sa akin, umiyak na siya sa akin, ganito, ganyan. Kasi kung naisip ko ang ginagawa niya, parang gusto ko, yung ayaw ko na siyang makita. Mike, ganito, kasi nasasaktan siya, hindi naman dahil sa iyo eh. Nasasaktan siya dahil sa ginawa niya. Nasasaktan siya ngayon dahil na din sa dinulot niya sa iyo. That's the reason why nasasaktan siya ngayon. Kumbaga, yung sakit na nararamdaman niya, it is self-inflicted pain. Ibig sabihin, siya mismo yung gumawa sa sarili niya. Ito yung consequences, kinalabasan ng mga maling gawain niya, mga maling actions niya, mga maling decisions niya in life. Even if nasasaktan siya, at least, 'di ba, Mike, natututo siya. Ngayon, kung dadaanin lang kasi natin lahat 'to sa awa, kung dadaanin lang natin 'to sa usapan na naaawa po kasi ako, umiiyak po kasi siya, ayoko pong nakakapagpaiyak ng babae. Pero hindi siya natututo, gagamitin niya over and over again yung luha na 'yon para makuha yung gusto niya. Tama ba 'yon? Tama po, ma'am. Kaya po, parang, kumbaga, kaya ko po pinursigi talaga na hiwalayan ko siya. Sa ngayon po, ma'am, nagkahanap na po ako ng iba. Yun naman pala eh. Ba't mo pa kina-question kung tama o mali yung ginawa mo? Meron ka na palang bago.
Hindi, ganito po kasi ma'am. Kumbaga, kung tama ang ginawa ko, kasi ayaw ko kasi kumbaga manaktan ng babae. Kasi ano ko daw sa sarili ko. Kung kumbaga ilagay, kasi may kapatid ako. Ang nanay ko babae. Paano kaya kung mangyari sa mga kapatid ko ganon? Okay, ngayon mag-jump na tayo sa bago mong karelasyon. Ang ibig kong sabihin kasi wala akong pakialam kung, hindi naman sa walang pakialam, pero naiintindihan ko yung prinsipyo mo bilang isang lalaki. Ang hindi ko naiintindihan kung bakit pa natin to pinoproblema kung meron ka na palang bago. Ang sa akin lang po, ma'am, kung tama ba ang nagawa ko. Kung mali, ano bang magagawa natin pag mali? Mababalikan mo ba siya? Magiging kayo ba ulit? Meron ka ng bago? Kontento na po ako sa bago. O yun naman pala Then kalimutan mo na yun. Whether or not mali o tama yung ginawa mo kung ano yung kailangan mong gawin ng mga panahong yun. Kasi hindi tama yung ginagawa niya sa'yo. Ginawa mo kung ano yung sa tingin mong tama ng mga panahong yun. Ngayon kung nasasaktan siya, hindi mo na yun kasalanan. Sabi ko nga sa yun ay resulta ng mali niyang ginawa. So kung meron dapat magsisi dito, hindi siya yun. Hindi ikaw yun, siya yun. Kasi siya yung nakagawa ng kalokohan At para dito sa bago mo, para hindi na siya mag-isip na baka in love ka pa dun sa past mo, baka gusto mo pang bumalik dun sa past mo, baka gusto mo nang kalimutan to at i-drop na tong usapan na to. Mike, naiintindihan mo ko, love? Kasi kung maririnig ka niya na kinakausap mo ko ng tungkol dun sa ex mo, baka masaktan yun Na bakit tinatanong mo pa kung mali yung nagawa mo sa kanya? Bakit tinatanong mo pa kung tama o mali bang pinapaiyak mo siya? Bakit? Gusto mo bang bumalik? Gusto mo bang saktan yung bago mo? Kakakwento mo tungkol kay ex mo? Ay, hindi ko po. Hindi ko po talaga siya sasaktan. Kasi, kumbaga, dito ko nakita sa kanya ang tunay na pagmamahal ng babae. So kung ganun, Mike, kalimutan mo na. Kung ano yung nangyari before, desisyon yun ng babae, kung ano yung kinalabasan ng relasyon ninyo, hanggang doon na lang talaga yung storya na meron kayo. Kahit ba sabihin nating mali o tama yun, alam mo naman sa sarili mo na wala kang maling ginawa sa kanya, hindi mo siya pinush magkaroon ng ganong desisyon, hindi mo siya pinush para mangaliwa sa'yo, wala kang ginawang mali para mapilitan siya na lumayo sa'yo, siya tong mismong gumawa ng paraan para humanap ng iba habang kayo. So kung alam mo sa sarili mo na malinis yung konsensya mo, wala kang ginawang mali para masaktan siya, hayaan mo na yon. Kalimutan mo na sa nakaraan yon at wag mo nang isipin pa or i-bring up pa ngayong may bagong karelasyon ka na. Naiintindihan mo ko, love? Opo. So ngayon, Ito lang po ang masasabi ko sa kanya, DJ Lala. Sana naman, Jeline, respetuhin mo ang sarili mo bilang babae. At saka marunong kang makontento sa isa. Kasi pag hindi ka marunong makontento sa isa, paglaruan ka din ng lalaki. Pero hindi naman lahat ng lalaki ay mangluloko. Sadyang kapili ka lang ng lalaking mangluloko. Yun po ang ano ko. Okay ka na? Opo. Kalimutan mo na yun ha. Huwag mo na masyadong isipin yun at pagtuunan ng pansin. Ang importante, nakawala ka na sa toxic na relationship, meron ka ng bagong karelasyon ngayon at sa tingin ko naman masaya ka sa kanya, dun ka na lang mag-focus ha. I-focus mo na lang yung sarili mo sa kanya. Okay? Opo. Pwede po ba, DJ Lala, bumati? Sinabi ko kanina, bawal tayo bumati. Bawal po ba? Oo. Sarado. Sarado. Di ba? Pero okay lang yun, Mike. Bibigyan na kita ng ibang pagkakataon. Malay mo kapag nanood ka ng Facebook Live natin tapos nag-comment ka doon, mabasa ko yung pabati mo. Pero for now, bawal kasi talaga tayo bumati on air. Okay? Sige po. Maraming salamat, Mike, sa pagtawag sa programa ko, ha? Maraming salamat din po, DJ Lala. Baba ka na dyan sa bubong, Mike. Baka malaglag ka dyan Baba ka na. Salamat. Ingat, bye. Sige po, bye-bye. Nakakaloka kasi kuya, umakyat pa ng bubong para lang doon. O diba, effort na effort siya, in fairness. Nakakatuwa. I don't know if it's just words or I don't know kung sabi lang naman ni kuya to, pero I felt like he was genuine about it, na he is the type of person na sobrang bothered if nakakapagpaiyak siya ng babae. Kasi may mga taong ganun, di ba? If there's one thing that they cannot stand seeing a girl cry.
It makes them weak, it bothers them, it makes them question themselves kung meron ba silang ginawang mali in order to make that girl cry. Pero guys, I don't know, you should have this talent or skill acquired. You must know when a girl is using her tears as a defense mechanism. Kasi kaming mga babae, admitted po ako dyan, hindi ako magsisinungaling about that. Yung mga luha namin ganyan, minsan nagagamit namin yan to our own advantage. Hindi ako magsisinungaling. I'm not gonna be hypocrite about it. Kasi, kapag kami umiyak na, of course, there's nothing more you can do about it. Hindi nyo na kami pwedeng awayin pa more kasi iyak na lang kami. Wala na kami isasagot sa inyo eh. Hihikbi na lang kami, hagulgul na lang kami. That's the end of the argument. You already made us cry. And whether or not it's in public or in private places, when someone sees us cry, kung may mga tao makakita sa aming umiiyak, the fault is on you guys. Whether or not kami ang may kasalanan, yung mata nila na may mali ay kayo. Because we are crying. Kasi dito sa Pilipinas, sobrang lenient natin sa babae. Makanti mo ng konti yung babae tapos sumigaw na, ouch! Nasaktan ako! Ang unang paniniwalaan ay yung babae at hindi yung lalaki. That's the sad reality of things. Pero you must know and learn to acquire the skill of knowing when the girl is using her tears as a defense mechanism. Kung kailan yan crocodile tears kung tawagin. Crocodile tears, ibig sabihin peking iyak lang. Kasi alam nyo naman yun eh, kapag ang mali ay mali, dahil being pushed na kami doon sa, sabihin na natin, sa corner, we have nowhere else to go, we are caught red-handed dun sa ginawa naming mali, that's the only response we can possibly think of, to cry. Kasi we can no longer explain ourselves eh. So you have to draw the line. You have to give us a limit. Na hindi sa lahat ng pagkakataon, iyak mo ang magiging solusyon sa pag-aaway natin. Iyak mo ang magiging sagot mo para magkaroon tayo ng closure sa mga issues natin. Hindi sa lahat ng pagkakataon gagana yung same tactic sa akin. And in all fairness, kay Mike, hindi gumana yung tactic ni ate na umiyak. Tsaka, I don't know kung constantly ko tong sinasabi sa inyo, but then again, I know once in one of our calls, sinabi ko na to, na not because yung isa ang umiiyak, ibig sabihin siya na indihado. Not because yung isa yung umiiyak, siya na agrabyado. Minsan, kaya kasi siya umiiyak, it's tears of guilt. Dahil alam niya sa sarili niya na yun na yun. That's about it. Everything she worked for, everything na she hoped for, everything na akala niya makakalusot siya with, is about to come to an end. It can also be a tear of guilt dahil alam niya sa sarili niya na yung tao na importante sa kanya, taong nagpakita sa kanya ng importansya, nagmahal sa kanya ng totoo, is about to say goodbye. Kasi this time around, hindi na siya mabibigyan ng tsansa. So again, sa mga babae, if you don't want someone who's as genuine as Mike to leave your side, to set you free and let you go, then don't give that person a reason to live. Or leave, rather. Huwag mo siyang bigyan ng rason para iwanan ka. 'Di ba? Kasi tinatry niyang mag-adjust eh. Accordingly sa kung ano yung demands mo eh. No holding hands, ayaw ng parents ko up until makapag-studies pa ako or makatapos ako ng studies. Maganda sana eh. Napakadalagang Filipina eh. Pero hindi pala, joke lang. O, 'di ba? So ate, kung meron kang ibang game na pinaplano or meron kang stint na gustong gawin, I'm so sorry but hindi lang talaga siya nag-work kay Mike. At kung merong mga tao or mga lalaki na katulad ni Mike na parang nakokonsensya for making a girl cry, we admire it and we appreciate it na ganyan kayo klaseng mag-isip, but it's a case-to-case basis. There are cases na totoo yung iyak namin kasi we are hurt and we are emotionally built like that. Sorry guys. Pero sa sa kapanganakan pa lang namin, we were built to be marshmallows. Konting kibot iyak, konting sakit iyak. But that doesn't mean we are weak.
We are just emotionally expressive. Ganun lang talaga kami. So you just have to figure out when those tears are real and when those tears are nothing but crocodile tears.